yan. Ah. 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 Magluluto tayo ngayon ng isaw ng manok, pare. Eto siya. Yan, pare. Imbis na binibili nyo pa sa labas, tayo na lang ang gagawa sa bahay. Medyo matrabaho to, pero worth it yan, promise. Pwede nyo namang orderin to ng malinis sa palengke, pero kung minsan kasi hindi sila nagbebenta ng malinis turo ko muna paano linisin. Ang kukunin nyo lang yung mga bituka lang mismo, tapos pag dire-diretsuhin nyo na, pare. Kung mapuputol siya, okay lang. Hindi pa natin tinatanggalan ng EBS to, Kapag nahiwa-hiwalay na natin yung mga bituka na yan, mukha na siyang isaw, lilinisin na natin yan mula sa loob. Dito, medyo, ayan yan. Usually talaga magkakaputol-putol yan. Pero okay lang yan. Be gentle lang. So, gagawin lang natin yan talagang literal na squeeze out natin yung mga laman yan, pare. Ito yung medyo matrabaho and ito yung usually hindi nyo nagagawin kasi makakabili na kayo nito sa palengke ng malinis na. Pero, kung gusto nyo talagang makasigurado sa linis ng bituka nyo, kayo gumawa, pare. Yung iba nakikita ko merong parang sa tubig nila, sa mga professional na gumagawa, meron parang syringe na ipapasok nila sa bituka para malinis talaga nila, tol. Wala kami nun. So, mano-mano na lang tayo. Pero again, please, linis na natin na mabuti, pare. Yan, tatanggalin natin lahat yan. Ito, pare, kinuwento lang sa akin, isa pang step sa paglilinis, lalagyan natin ng asin yan, yung nahugasan nating bituka, tapos lalagyan natin ng suka. May additional additional layer of cleaning lang, 'di ba? Yan, tapos kakawin ng matindi. Pero wag nagkakadurog-durog wag nagkakadurog-durog. Laro-laruin yung ganyan para pumasok dun mismo sa loob ng bituka, pare. Ito pala, yung mga ganyan, mga bato ng manok yan, kidney. Masarap yan, pare, masarap yan. Next natin, pare, lulutuin na natin yung bituka natin. Meron tayo ditong ketchup. Lagyan natin ng ketchup yung kumukulong tubig. Lagyan din natin ng toyo. Konti lang, Tapos lagyan din natin ng suka, pare. Kasi para mas malinis yung loob. Ilalagay na natin yung bituka natin dyan. Yan. And ang point lang talaga neto, pare, ay para tumigas yung bituka natin. Tapos matuhog natin. Mahirap ituhog yan pagka medyo malambot pa, pare. Balikan natin mamaya ito mga, 5 minutes. Ayan. Pagka medyo matigas na ng konti, pwede natin tanggalin, pare. Yan. Lipat natin sa isang bowl. Yan. Tapos mula dito, pwede natin timplahan yan. Lagyan natin ng UFC, ketchup, pare. UFC. Ikaw nga, pare, nakakaya. Puro ako Puro ikaw? Oo. UFC. Yan. Lagyan natin ng UFC ketchup to, pare. Basically, kahit anong timplang gusto nyo, bahala na kayo. Asin, konting suka. Konti lang. Brown sugar, pero pwede rin puti. Basta kahit anong gusto nyo. Gusto nyo, lagyan nyo smoke paprika kaso medyo mapapamahal na tayo nun, pare. Wala ako doon, Hindi ako nagbagsak niyan, Hindi ako, Binato si Jing. Jing? Nasalo naman, Basketballer talaga. Yan, haluin lang natin yan. Pwede na yan. Pwede na yan. Tapos, palamigin nyo or kung kaya nyo tuhugin, tuhugin na natin, pare. Tulungan mo ako, tuhugin natin to. Dalawa tayong tutuhog. Okay lang? Saan ako tutuhog? Pwede sa harap ko. Ito pinakamahirap dito. Sa throw lang. Yung pagtutuhog. Di ako sanay tumuhog kasi. So, dito magiging challenging to. Yan, paikot, parang tinatahi nyo. Tingnan natin kung makakagawa ako ng isa. Malamang yung mga nagnenegosyo ng isa dyan, pinagtatawanan na ako. Tanga. Bobo. Huli ka dito, tutuhog tayo sabay, di ba? Tara dito, tara dito. Huwag matakpan, sumali ka doon. Parang masama ang loob mo, Next time kasi, salit-salit naman. Lagi ikaw sa harap, ako lagi sa likod. Sige na, okay na to, pare. Na? Oo. Sige. So, eto na yung natin, pare. Naituhog natin ang mga bituka. Hindi kami expert by any means, pero tingin ko okay naman siya. Oo naman. Alam mo yon? Parang goods naman, di naman siya nakakahiya, di ba? So, gagawa lang tayo ng sauce, tapos prito na natin to. Sorry, ihaw pala. Ito, wag niyong kakalimutan to. Napakasarap nito. Yan, yung mga kanina sanay ko, yung bato ng manok. Meron ditong ihawan dati malapit sa amin. Ako lang bumibili neto. Kasi hindi kilala, pre. So, lagi niya naka-reserve para sa akin dati to. Kaso, di ba? Napakasarap nito, kaya try nyo rin to. Gagawa tayo ng sarsa na pamahi doon, pare. So, eto, yung, may mga sarsa-sarsa pa dyan. Buuin na lang din natin yan, tulad ng inano natin kanina. So, ketchup, suka, asukal, parang timpla ng Pinoy barbecue sauce. Kung meron na kayong sarili yung timpla, bahala na kayo, di ba? Toyo, patis, yan. And haluin nyo na, pare. Pag okay na sa inyo yan, adjust nyo lang yung timpla, kung hindi pa, tapos ihaw na tayo, pare. Nasa sa inyo na yan kung paano kayo magpapadingas ng pare, uling. Pero kami ganito, sinasalang namin sa kalan.
Yan. So habang sinisindihan yan, set up na natin yung mga bricks natin, pare. Konti lang na may iihawin natin. Wait lang. Hindi. Rocket science. Hindi na maano yan. So siguro kung gusto mo medyo taasan, Wag sa akin! Hindi sa akin! Toast mo lang eh. Mystico. Uy! Uy! safety first. Sausawan, pare. At dito tayo maglalagay. Para i-stick natin. Sosyalin na. Ganyan. Diba? Suka muna, pare. Parang na-imagine ko iinumin eh. Ayos yung buko mo ah. Bagong biyak na buko. Ang sarap nito. Sprout na buko, why not? Bahog. Coconut. Buhes na pula, pare. Tinan mo to. May mga kilala akong ganito eh. Ano? Sariwa sa labas. Bulok sa loob. Oo, Ninong Ray. Teka, sariwa ako sa labas talaga. Tingin mo. Talaga. Sariwa, oo. Thank you, ah. Alam nyo na to eh. I mean, kahit ano naman sigurong sausawan ang gawin nyo dito, mag-e-enjoy naman kayo kasi sarili yung timpla nyo. Pero ako, ito na yung gagawin ko kasi para sa akin, ito yung masarap, pare. Bawang, pare. Nakahubad na. Uy. Maninipis lang, hindi ko na siya masyadong pipinuhin kasi nauubos eh. Ayan. Mas maraming bawang, mas masarap. Pare, lalo na kung masushoot talaga lahat sa lalagyan. Kasi nagbibigay ng kakaibang acidity eh. Pare, kapag nilagyan mo ng kalamansi yung ano mo, suka mo. Kung di nyo pa natatry, siguro panahon na. No? It's time. Kung tutumba ka pa. Champion yan, tol. Oo nga pala. Diba? 2 beses. 2-time champion yan, di ba? 2 feet. Oo, MVP yan. Oo, MVP, oo. MVP ka, MVP. Di ba? Grabe Di ba, pare? Coach Mabs, baka naman yung bata ako dito, di ba? Oo, baka kailangan Baka niya ng naman. mga ano. Gaganon niya si Jeng Jeng. Paano, di ba? Di ba tinuruan mo si Jeng Jeng ng mga Oo. moves? Paano moves na? Bayad sila. Patis, pare, pampaalat. Tsaka, asukal. Ayan. Haluin nyo na lang. Adjust nyo yung timpla. Pero sa amin, good sa yan. Siguro pwede na tayo mag-ihaw, pare. Salang na natin yan dyan. Luto na naman yan. 100% kasi pinoach na nga natin yan. So, ang gusto na lang natin dito ay magkaroon ng konting maillard, caramelisasyon. Diba? And mangyayari yun dahil sa ano natin, pare, asukal na nilagay natin. Yung iba nito, pre, yung wala masyadong asukal, yun yung natutusta, yung brown lang. Pero kung papipili mo ako sa pagitan ng dalawa, yung may tamis tsaka walang tamis, doon ako sa may tamis, pare. Kaya yun yung ginawa namin dito. Iyan, pare. Konti pa. Ayan, ito, yung ganyan, no? Yung gusto ko. May karamelisasyon. Diba? Cut mo na, pre. Kanina ka pa eh. Ano naman to, nagbibideo ko eh. Good sa to, pare. Oh! Di ba? Di ba pala? Not bad, pare. Para sa ano natin, first try natin, di ba? So, sasalang na namin yung mga susunod, tapos tikman na natin yan, pare. Sausaw na agad natin yan, pre. Iyan. O, yun, no? Okay naman. Ito tikman natin. Chicken stones, pare. Alvin, Ian, Jeng Jeng. Ito yung sa akin yung sa huli. Ha? Parang hindi ako yung gumawa. O, ay, paano yan? Dikit-dikit yung tatlo. Pagka inano ko yan, magkakadurog-durog lang. Diba? Magka-gout ka sana. Okay naman, tol. Kung tutuusin, pare, madali lang siyang gawin. Diba? Kaso, pare, medyo matrabaho talaga. Aminin natin. Yung costing nito, medyo mura-mura lang. Pero talagang yung time and effort na kakailanganin mo para gawin to, medyo matagal pero madali lang. Pwede mo siyang pasukan ng kahit anong flavors na gusto mo. Etong ginawa natin, ito yung medyo traditional siguro. Inalam muna natin kung paano gawin yung pinaka-basic para alam natin kung paano gagawin yung advance. Sabi nga nila, know the rules so you can bend or break them effectively. Kung gusto niyo itong street food series na balak namin gawin, comment nyo lang sa baba kasi wala lang, parang ang saya lang nung gagawa ka ng sarili mong street food sa bahay. Di ba, pare? Tama. Lalo ngayon, medyo gusto nating nanatili muna sa bahay. Tama. Para safe tayo and more bonding with the family, pare. So ako, ubusin ko muna to, pare. Ano ubusin? Cheers!